Hi guys! Welcome back to our YouTube channel, and for today's video, ang content natin ngayon ay how I edit my vlogs or YouTube videos. No? At bago tayo magsimula ay mag-subscribe ka na sa aking channel para naman updated ka sa bago namin ilalabas na video. No? And disclaimer lang, di ako professional sa editor, no? And share ko lang yung mga nalalaman kong pag-edit. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano itong ganito. Yan. Oops. Yan, ganyan. Ituturo ko sa inyo lahat yan. And, ano pa ba? Medyo madilim. Papaliwanagin natin in 3, 2, 1. Gago! And ituturo ko sa inyo yung nani memes, no? NANI? Omae wa mou shindeiru. And ano pa ba? Kung paano mag super science, ganito lang. Wow! Joke lang. Ito. Kung paano lumipad. Ganito Ganun lang kasimple. And ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng name tag, no? Kahit gumalaw-galaw ako, nasunod siya. And ano pa ba? Kunwari, ikaw, babariling kita. Basta lahat yun ituturo ko sa inyo. Ano, start na tayo? Okay, let's go! May God be with you all. So yun guys, nandito po tayo sa apps na KineMaster, which is madami siyang pag-editan talaga. And so start na tayo. And click mo tong may plus na to. Then 16:9. And then punta kayo sa media, dito. Yan, dyan. Then hanapin niyo yung next chord, which is ito po, yung edit natin ngayon. Hi guys, welcome back to our YouTube. So ganito lang po. Like we be running them out and never make it. That's just too bitter for words, don't wanna taste it. That's just too bitter Drop natin, masyado siyang malaki. don't wanna face it. But I think that I'm done tripping. Lagyan natin sa gilid. Para malaman yung name ng social media account natin. Punta ka sa in animation. Slide right. No? Tama ba? Then, bilisan natin. Then out animation. Left. Slide left natin. Okay. Mabilis lang, mabilis. And, lagyan po natin ng sound effects para mas maging buhay yung pag-edit natin, no? Punta tayo sa audio. And sa dinownload ko. But I act a fool when I don't get it. And I'm steady bruising just to save this. But I trip on your luck, now I'm addicted. And that's a whole Then, trim nyo lang po. like we be running them Para mas out and never make kumikli po siya. That's just too bitter for words, don't wanna taste it. That's just too bitter for words, don't wanna face it. But I think that I'm Then, lagyan nyo po sa unahan. Then, ganito po yung kalalabasan niya, no? Hi guys, welcome back to our YouTube channel. And for today's video, ang content natin ngayon ay how I edit. Ayun, napapansin nyo. Content natin ngayon ay how. So, lalagyan natin ng text, no? So, nagsalita na tayo. Video, ang content natin ngayon ay how. Punta tayo sa text. And how I edit my vlogs. Or YouTube videos. So, yun po. Then, madami ditong font. Depende lang po sa inyo kung ano yung gusto nyo. Ito po yung akin. Palitin nyo lang po para magkasya. Then, ang in-animation po natin ay letter by letter. Then, ang out animation is slide right. Bilisan po natin. Then, para mas maging buhay po itong nilagay po nating text, lalagyan po natin ng sound effects. Which is sa dinownload ko. Na right. Eto. So yun po, narinig niyo po, no? Tamang pinit lang ng keyboard. Okay. So yun po. Then, cut po natin. Hi guys, welcome back
and for today's video, ang content natin ngayon ay how I edit my vlogs or YouTube videos. No? Then, kung mapapansin niyo po, sinum ko po doon sa menu. No? Doon po. Videos. I put my feelings on safety. Then, So I don't go tap lang po natin. shooting where your heart beat. No? Cause you take the bullet trying to save me. Then I'm Then, left to deal with making cut. you bleed. And that's a whole lot of Then, punta po kayo dito. Then, dito po. like we be Dito po. running them Nasa out gitna and po never niyan. make it. That's just too bitter for words, don't wanna taste it. That's just too bitter for words, don't wanna Pangit ko. face it. My I God. think that I'm done tripping. My vlogs or YouTube videos. No? At bago tayo magsimula ay mag-subscribe ka na sa aking channel. Bago tayo magsimula ay Then, punta po tayo sa layer, no? Hanapin po natin yung subscribe button. Dinownload ko po siya. Punta po tayo. Ito po. Then, punta po ngayon sa chroma key. Enable niyo lang po siya. Then, lalabas na po siya dyan. Then, palitin po natin, no? No? At bago tayo magsimula ay mag-subscribe ka na sa aking channel para naman updated ka sa bago natin na video. Masyado siyang malakas. Ihinaan lang po natin. Okay. At bago tayo magsimula ay mag-subscribe ka na sa aking channel para naman updated ka sa bago natin na video. No? And disclaimer lang, di ako professional sa editor, no? And sinare ko lang yung mga nalalaman kong pag-edit. Ngayon, ituturo ko niyo kung paano itong ganito. Then, punta po tayo sa text. Ilagay po natin. Ay, Airtel. Then, gawin natin black. In animation, slide left. Mabilis. Yan po. And in animation po, kung paano mawawala, slide right. Mabilis lang din. Sinare ko lang yung mga nalalaman kong pag-edit. Ngayon, ituturo ko niyo kung paano itong ganito. Yan. Mabilis lang po natin. Ituturo ko niyo kung paano itong ganito. Yan. Then, cut lang po natin, no? Then, ibahin po natin yung... Ibahin lang po natin yung... Pagkakaano. TV. Ayan. Itong ganito. Yan. Then, dito po, ibahin na po natin yung animation. Pag lang po, pag. Dito, kahit na lang po pala. Then, punta po kayo dito sa may effect. And, may dinanood ko akong chromatic hues dito. Na kung saan, sa akin master din. Ayan po. Punta palitin na lang po natin. Ituturo ko tayo kung paano itong ganito. Yan. Off. Yan. Yan. Off. Off. Dun po sa off. Kakat na po natin. Right. Paano itong ganito? Yan. Off. Yan. Then, para pa mas maging magbuhay yung wish po natin ay bigyan po natin ng sound effects. Then I'm left to deal with making you bleed. And that's a whole lot of love, ain't trying to waste it. Like we be running them out and never make it. That's just too bitter for words, don't wanna taste it. That's just too bitter for words, don't wanna face it. But I think that I'm done tripping, I'm tripping, I've been sipping, that's how I control this. Okay. Dapat na lang po dun sa may transition. Yan. Yan, may natutulong sa inyo lahat yan eh. Ano pa ba? Lakayan pa natin yung glitch. Yan. Off. Yan, may natutulong sa inyo lahat yan eh. Ano pa ba? Wait lang, tingnan natin kung nag-skip na ba yung ating recorder. Hindi pa po. Ay naman eh. Papalaman lang yan eh. 3, 2, 1. But I act a fool when I don't get it. So, mapapansin niyo po, hindi naman po talaga lumiwanag dyan. Nilagyan ko lang po ng effect. On your love, now I'm And, punta po tayo dito sa may effect. like we be running them out, Then, never make chromatic glitch. That's just too bitter for words, don't wanna taste it. That's just too bitter for words, don't wanna face it. But I think that I'm done tripping, I'm tripping, Then, trim. sipping, that's how I control this Right. feeling you keep giving, you keep on
I-trim lang po natin, ha? Yung split. Yung split ulit. Then dito, natin papaliwanagan yung ating punta po dito sa may bibig. Ayan po. Then punta po kayo dito sa may media. Ito na rin nakakatawa. Which is kinakapak. So ito na po, no? Cut lang po natin sa mga dead air na hindi tayo sasalita. Then dito po, and split po natin. Split. Ganyan po. Sa totoo lang po, may inadala po talaga ako dito. Na which is ginawa ko po sa Pixel Lab. Ito po siya. Ito po. Then, click niyo po yung audio. Hanapin niyo po yung Nani sound effects. Ayun po. Then, trim. Mapapansin niyo po, hindi po nagal yung ito po. So, ngayon po, papagalawin po natin yan. So, let's do this. And color, lagyan po natin ng, punta po pala tayo sa layer, media, then Pixel Lab ulit. Then, duplicate lang po natin yung picture natin. Then, punta po kayo sa color filter. Then, hanapin niyo po yung, ito po, yung bitwag. Ayan po. Then, crop natin. Ay, trim pala. Sorry. Then, ganun din po. So, duplicate ang picture. Then, para po gumalaw po yan, click niyo po to. Then, click niyo po tong susi na to. Ito po. Ito. Yan po. Then, ganyan po. Para gumalaw po siya. Hey. And I'm steady bruising just to save this, but I tripped on your love, now I'm addicted. Ayan po, nakapansin niyo po. Stop. Like we be running them out and never make it. That's just too bitter for words, don't wanna taste it. That's just too bitter for words, don't wanna face it. The next po niyan ay pupunta tayo sa in-animation, which is kapagalawin po natin ng todo. Pag natapos po tayo dito, no? Stop. Magating loob. Okay, done. Then, punta po tayo dito sa overall animation. Then, floating, para mas mabilis po yung galaw niya. So, play. So, ayan po. So, dito po, may green screen na po akong overlay, no? Which is, din ko po dinownload sa MP3 Juice. Then, split lang po natin. Nilagyan. Punta po tayo sa layer, media, and punta po tayo sa may download. Ito po siya. Chroma key. Enable nyo lang po. Then, adjust nyo lang po yung mga may green pa po. So, ayan po. So, yun po natin, no? Ito. Kung paano lumipad. So, yun po, no? Hindi naman po talaga ako lumipad dyan. Wala po talaga ako kapangyarihan, no? And, punta po. Kung ikakarap, tigil po kayo dito. Sa may mataas na talon. Pinakataas na talon. So, ayan po, no? Mapapansin nyo po. Then, i-capture nyo po. Ito po, dito po. Capture, then save. Then, punta po kayo. Kung saan po, kung saan po, ano
nare-remove yung mga background. Then ako po, may website po talaga ako. Lagay ko na lang po sa description box. And, ayun po, simulan na po natin. Nabubulo na ako. And, punta po tayo sa layer. Ayan. And, ito po yung, ano ko, may baon na po talaga ako dito. Ayan, may chat pa. Lang, kanina natin wifi. Adjust lang po natin. Then, right? But I act a fool when I don't get it. And I'm steady bruising just to save this. But I tripped on your love, now I'm addicted. Then, ikat lang po natin, no? Ain't tryna waste it. Like we be running them out and never make it. That's just too bitter for words, don't wanna taste it. That's just too bitter for words, don't wanna face it. But I think that Then, I'm done tripping. ano po natin to? I-trim sa left. That's how I control. Hindi ko makapansin nyo po, no? Keep Ito na po siya. you keep on hitting it. Ooh, oh. Maybe it's your love, it's too good to be true. Ang gagawin nyo lang po, punta ulit kayo dito sa may parang susi na to. You know your Then, unat dulo, yun lang po yung lalagay nyo. this big enough got me tripping on you. Tripping on you. My bad, Try na po natin. tripping on you. Tripping Yun po, lumipad na po siya. Kaya nakakita eh. Ay, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng link tag, no? Kahit gumalaw-galaw ako, nasunod siya. Ayun po. So, punta po ulit tayo sa text. some kind of love, baby. Paano maglagay ng link tag, no? Kahit gumalaw-galaw ako, nasunod. Type of love, baby. Trip, Link tag, no? Kahit gumalaw-galaw. it's big enough. Punta po tayo sa text. Drip, drip. It's Then, big Aries. enough, got me tripping on you. I'm done tripping, I'm tripping. Which is black talaga nilagay ko. Sipping, that's how I control. Ayan po. Feeling you keep giving, you keep on hitting it. Ooh, oh. Maglagay ng link tag, no? Kahit gumalaw. Too good to be true. Ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng link tag, no? Kahit gumalaw. You know your love Yung animation natin. made me trip on you. It's big enough, got me tripping on you. Enter, slide up. Ay, ano pala? Slide, yan. Slide left. Bilisan lang po natin, no? Ituturo ko sa inyo kung paano